Baka mahulog ka dyan, oh. Ingat ka. Wow. I wanna shoot, baby, shoot. Ooh, how you doing, baby? So kasama ko ngayon si nandito kami sa Hinagdanan Cave sa Bohol with Adrian Canillo. So subscribe mo niya YouTube channel, Boss Live. So kami, may klase kasi kami pero na-dismiss. So wala na tuloy kaya yun nag-decide kami na maggala. So ayun, dadaling ko kayo sa loob. Kasi first time ko po makapasok doon. So ayun, let's go na. Ayun guys, dito tayo sa cave. First time ko pang pumasok dito. Kahit ang tagal ko na dito sa loob. Ngayon ako nakapaggala ulit. Pag pumasok ka sa ilalim, paglabas mo sa kabilang gilid ng kuweba, palawa na kagad. First time ko lang papasok ng kuweba. Watch your head. Show your assets and liabilities. Wow, that's spectacular. Spectacular. One more. Wow. There's one left. Meron bang paniki dito ay? Ang sarap kumain ng paniki. Yun ay paniki, naka-itim mo. Magaling kang kupal ka. Tingnan mo. Brazo de Mercedes. Slow lang. With Clemens Pamar. So, may pala yun? Uy, paniki yun. So it will go higher and it's connected to the ocean. And it's also a healing one, right? Yesterday there's an 80 years old woman still there. After she swims, she looks like 50. Wow. Yeah, 50. Nagsilim guys. Picho. Don't move until tomorrow. One more. 3, 2, and wow. Undeletable. Hold your fire. Punta tayo doon. Ha? Mamaya namin nagpapapicture ba? Tignan mo sa taas. 3, 2, and So hindi ka na kaya ng ating camera sa sobrang dilim dito. Nakakatakot. Malalim ka na. Ilang feet yan sa tingin mo? 12 siguro. Kung tatansyahin mo ilang feet yan? 12 siguro. Wow. Franz, tingnan mo yan. Ano yan, Franz? Uy, ayaw. Wow. So what's up guys? Dito na kami sa Hinagdanan Cave. Hindi kami ready, naka-uniform kami. Pero okay lang, at least na rin to sa amin para memories na rin to kasi first time na yung nakapasok dito sa Hinagdanan Cave. So yun, kunti lang masyado yung tao. Kita nyo naman. Tubig dito, mukhang malalim. Kaso lang, hindi marunong lumangoy. Hindi ako marunong lumangoy. Ginagawa mo! Asa tayo? Ito tayo dun. Yes, pupunta kami dun. So guys, makikita nyo kung paano pumasok sa ayun, magaling to. Mag-explore tayo. Let's go. Dawa! May tubig na dyan. Ako rin po video. I'm a Spider-Man. Paano naman ako? Putang. Ito ka dumaan. Doon ka sa taas. Doon sa taas, sige. Nito, agaling mag-parkour. Tingnan natin.
Dito ba eh. Makakaya. Ganda dito. Ito yung magandang view. So guys, ito na yung huwa. Ha? Wait lang. Always on. So yun guys, pasok. Ikaw muna. Ikaw muna. Isa. Ikaw muna. Oh, ikaw video. Sige. Apin. Ayaw, Wiri. Sige. Sige. Yan. Iiwa ko yung bag yun. Baka wala yung bag eh. Let's go. Huwag ka mahulog dyan, no? Fans around the world! Wow! Gago. Let's go. Bawal na. Labas. Yung forma niyo. Tingnan ito. Tingnan taas. Ang tawag dito? Hindi, ito ba may tawag dito eh. Hindi ko alam tawag dito, guys. Guys, tuturuan ko kayo kung paano bumaba ng... Bantay, bitaw na. Ito lang, bumaba ng... Sobrang easy ko to. Lapis pa ako. Matagak ini ka diya. Ako si Superman. Oh, hina-hina juga doon. Basic. Ikaw naman, pre. Huwag kang magkakamali, pre. Isang pagkakamali mo lang, sikat ka na. Lulululululul. Pas. So guys, ayun nandito na, kakatapos lang namin libutin yung kuweba. So hindi ako makatiis ng matagal dito kasi pinagpapawisan na tutubig na. Grabe. Ngayon ko lang ako nakapasok dito sa kuweba, sobrang pala dito. Sobrang init. Grabe. Pero yung tubig ang lamig. Look at this dude. Tsaka yung tsaka ang lamig. Pag pumasok ka dito, makakold ka talaga. Makakold ka na, ewan na. Makakold ka na, pinagpapawisan. Nakabawi naman din eh. Nakabawi dahil sa mga foreigner. So yun guys. So, grabe yung barkada ko, iba yung iniisip nito. So lalabas na tayo. Meron pa naman ibang dito, gala. Meron pa Ano po? Napay laagan din rin Magbisaya po tapanagsa. Okay, kayo ba mo magbisaya po? Souvenir. Mga souvenir. Pabalik na tayo kung Tingnan natin. pabalik tayo sa Hindi pa. Dapat may laga na rin mga wala na. Dapling dagat, wala na. Yan po guys. Wakas, nakasurvive na din. Grabe, salo-salong namin, sobrang init. Tara. So what's up guys, ito natapos na kami, kakalabas lang namin sa Hinagdanan Cave naman. O yun, okay na. So yun, grabe ang init na, pinagpapawisan talaga kami bro. Sa lahat-lahat, ito pala yung first time ko na pinuntahan nga nag-vlog. Ako rin. Pero nakapunta din ako sa mga Panglao, mga beach. Nakapunta na ako dyan sa mga Dumaluan, sa Chocolate Hills. Pero hindi pa namin to na-vlog. Pero ngayon, ito yung first vlog namin dito sa Hinagdanan Cave. So ang masabi ko talaga dito, maganda naman yung cave, ang ganda ng niya. Unique siya sa iba. Malinis. Ang ganda, tas may mga paniki Tsaka doon. hinahalo din yung mga ihi doon. Ano mga ihi? Wala ihi doon. Tsaka ibang ihi yung sinasabi mo. Ano yun? Basta, tsaka ano naman siya, maganda dito. Wala akong masabi sa nila sa mga Dito guys, madami ding dumadayo dito. dami rin foreigner din yan, madayo. Tingnan mayroon na So yun guys, so anong tawag dyan? kita-kisa lang tayo sa susunod na vlog namin. So Kita-kits. Yeah.